Nel, ano-ano ang mga nakalatag na schedule ngayon ng Pangulo? Yes, Rosalie, may ilang schedule na nga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Tokyo, Japan. Base sa impormasyon na ipinadala sa atin ng Malacanang, dadaluhan mamaya ni Pangulong Marcos kasama si First Lady Luisa Araneta Marcos ang gala dinner na hosted ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Bukas naman ng umaga ang formal na pagbubukas ng ASEAN-Japan Commemorative Summit. Sa ngayon ay wala pang ibinibigay sa atin na detalye sa mga magaganap na bilateral meetings ni Pangulong Marcos sa sideline ng summit. Ngunit kumpirmado naman ang pakikipagpulong niya sa Japanese investors. Ang Japan ang ikalawang malaking trading partner ng Pilipinas noong 2022 na nagtala ng $23.49 billion total trade. Pinakamalaking pinagkukunan rin ng Pilipinas sa Japan pagdating sa Official Development Assistance o ODA na may kabuang 40.49% o katumbas ng $12.9 million mula sa kabuang portfolio. Abot naman sa mahigit 331,000 registered Filipinos ang nasa Japan. At inaasahan natin, Rosalina, bago bumalik ng Pilipinas ang Pangulo sa Lunes, ay magbibigay siya ng panayam sa Filipino Media Delegation na nandito sa Tokyo, Japan. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Rosalie. Oo, Nel, ano ba ang inaasahan na magiging laman ng joint statement ng ASEAN at Japan dyan sa commemorative summit na ginaganap sa Tokyo? Bagamat ito ay dadaan pa sa masusing negosasyon sa mga bansang na kasapi ng ASEAN at maging ng Japan, pero ito ay sesentro doon sa mga usapin sa pangreyon. Isa dyan yung usapin sa West Philippine Sea, at sa Korean Peninsula at iba pang mga usapin katulad dyan sa Myanmar at ibang mga geopolitical tensions na nakaka-apekto din sa ibang mga bansa. At sa sentro rin dito yung kooperasyon naman ng Japan sa ASEAN pagdating sa trading. So yan yung mga abangan natin na mga na joint statement ng ASEAN at Japan. Inaasahan natin na ilalabas siguro linggo ng hapon dito sa Japan ay makikita na natin yung mga mapagkakasunduan ng ASEAN at ng Japan. Rosalie. Onel, bagamat nga ang pagtutuunan ng pansin ng Pangulo dyan sa Tokyo ay ang pagdalo sa ASEAN-Japan Summit, meron pa rin bang pagkakataon ng Pangulo para makumusta at makapulong muli ang Filipino community dyan sa Tokyo? Base sa binigay sa ating impormasyon ng Department of Foreign Affairs, walang magiging schedule ng Pangulo na Filipino community meeting niya dahil kung matatandaan natin nung ngayon taon din na ito, January, yung unang punta niya dito sa Japan ay nakapulong na niya yung mga Pilipinong nandito sa Tokyo, Rosalie. Alright, maraming salamat, Nel Mariboho. Nag-ulat ng live mula sa Tokyo, Japan.